physical healing. Receive right now in the name of Jesus. Ora basiki rabayala la siki rabayala la. Salamat Panginoon. Healing, healing. Receive healing right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Healing in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Receive healing right now. In the name of Jesus. In the name of Ora basiki rabayala la. Ora basiki rabayala. Salamat Panginoon. I declare right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Alisin mo ang takot sa iyong isipan. Alisin mo ang takot sa iyong isipan. Ang Panginoon, palagi nandyan sa iyo. Hindi ka pababayaan ng Panginoon. Gagamitin ka ng Panginoon in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Gagamitin ka ng Panginoon in the name of Jesus. Ora basikira bayalala. Salamat Lord itong umaga nito. Ora basikira bayalala. Ora basikira. Bless them, Father God, in the name of Jesus. In the name of Jesus, Holy Spirit, i-allow mo sa kanyang buhay, Panginoon. Ang banal na Espiritu amang musap sa iyo kung anong gagawin. Ora basikira bayalala. Father, in the name of Jesus, spirit of doubtful, in the name of Jesus, spirit of doubtful, remove in the name of Jesus. Ibigay mo, Panginoon. Ibigay mo, Panginoon, ang hiningi niya. Salamat, Panginoon, na patuloy siya maglingkod sa iyo. Salamat, Panginoon. Tinawag mo siya upang maglingkod sa iyo. Tinawag mo siya para gamitin mo siya. Receive right now in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus, receive the anointing of God. Receive right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Blessing will flow to your life, to your family. Receive in the name of Jesus. Receive lahat ng hawakan itong kami nito ay magkaroon ng kaligtasan. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus. Gayahin mo. Panginoon, itong umagang nito, binubuksan ko po ang aking puso. Maghari ka sa aking buhay. Tinatanggap po ka na maging Panginoon, Diyos sa aking buhay. Baguhin mo ko, Panginoon, ang aking isipan. Ang buhay ko, Panginoon, ay bibigay ko sa iyo. Salamat, Panginoon, sa kaligtasan na binigay mo sa akin. Salamat, Panginoon, na ang pangalan ko isinulat mo sa libro ng aklat na buhay. O Rabasi. Father, in the name of Jesus, ipakita mo, Panginoon, ang kapangyarihan mo. Basagin mo ang kanyang puso. Baguhin mo ang kanyang puso. Bigyan mo ng bagong puso. Gamitin mo siya, Panginoon, to empower to other people na hindi nakilala sa iyo, Panginoon. Pagpalain mo ang kanyang buhay, Panginoon. Mahal mo siya, Panginoon. Kaya tinawag mo siya. Itong umaga, Panginoon, I declare right now, in the name of Jesus, wisdom will overflow in our life. In the name of Jesus. Receive right now in the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, salamat, Panginoon, itong umagang ito.
Panginoon, magpala sa buhay. Ang batang ito, Panginoon. Palakihin mo, Panginoon, ang kanyang pangunawa sa iyo. Palakihin mo, Panginoon, ang kanyang pangunawa. Na maintindihan niya lahat. Maintindihan niya lahat, Panginoon, ang mga pangyayari na dinanas niya. Father, in the name of Jesus, receive the blessing in the name of Jesus. Ora basiki rabayalala. Ora basiki rabayalala. Father, in the name of Jesus, itong umaga, Panginoon, Holy Spirit, in the name of Jesus, touch his heart, Father God. Touch his heart. Ipuin mo, Panginoon, ang kanyang puso. Ibigay mo, Panginoon, spirit of humility. Spirit of humility. In the name of Jesus. Spirit of humility. Ora basiki rabayalala. Father, in the name of Jesus, I declare right now, ang buhay niya ngayon ay hindi sama, hindi kagaya noon. Receive the spirit of humility in the name of Jesus. Ora basiki rabayalala. Father, in the name of Jesus, salamat, Panginoon, sa buhay ng kapatid ko ito. Mahal mo siya, Panginoon, kaya tinawag mo siya upang maglingkod sa iyo. Kung ano man marinig niya sa labas, huwag niyang pakinggan. Dahil yung mga bagay na yon hindi ikabuti sa kanya. Ikaw lamang, Panginoon, ang kanyang pakinggan. Father, in the name of Jesus, patatagin mo siya, Panginoon, sa iyong pananampalataya. Patatagin mo siya, Panginoon. Even sa kanyang pamilya, Panginoon, na makita ng kanyang pamilya na siya ay naglingkod sa iyo na tapat. Even sa kanyang pamilya, Panginoon, na maging ilaw siya, na maging liwanag upang ang kaligtasan ay matanggap nila, Panginoon. O rabashiki rabayalalala. Receive the blessing in the name of Jesus. O rabashiki rabayalalala. Father, in the name of Jesus, salamat, Panginoon. Bless these young people. Bless these young people. Gamit. Use them, Father God, in the name of Jesus, for your ministry. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Ora basiki rabayalala, siki rabayalala. Father, in the name of Jesus, salamat, Lord, itong umaga nito, itong mga kamay nakita mo, Panginoon. Ora basiki rabayalala. Bless them, Father God, in the name of Jesus. Salamat, Panginoon. Lulutasin mo, Panginoon, ang kanyang problema. Salamat, Panginoon. You are the God of God. You are the doctor of doctor. All the doctor. You are the King of King. You are the Lord of Lord. Thank you, Father God, this morning. I declare, Father God, in the name of Jesus, blessing and healing. In the name of Jesus, receive it. Jesus, pagpalain mo si Nanay, Panginoon, na patuloy siya maglingkod sa iyo. Bigyan mo siya ng kalakasan, bigyan mo siya ng habang buhay, Panginoon, at gamitin mo siya, Panginoon, sa iyong salita. I declare, Father God, all sickness in this body, remove in the name of Jesus. Receive. Salamat, Lord.
Adonai katapatan ng lingkod sa iyo. In the name of Jesus. Father, in the name of Jesus. Father, nakita mo, Panginoon, yung gift na binigay mo sa Kanya. Yung talent, Panginoon. But the Lord spoke to me. Baguhin ng Panginoon ang inyong puso. God will give you the spirit of humility. Spirit of humility. In the name of Jesus. Anoint them, Father God, in the name of Jesus. Please, pagpalain mo ang kapatid ko ito, Panginoon. Lahat ng gagawin niya na makita yung glory mo, Panginoon, sa kanyang buhay. In the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, lahat ng mga musician, in the name of Jesus, in the name of Jesus, I declare right now, in the name of Jesus, pagpalain mo, Panginoon, itong kapatid ko ito, Panginoon, gifted ito, Panginoon, maraming talent, apan itong talent, Panginoon, sa iyong harapan, hindi ito enough, Panginoon. Hindi enough ito sa iyong, Panginoon, ang karunungan, ang talent niya, Panginoon. Ikalulugod mo, Panginoon, na yung mga lumalabas kanyang bunganga, Panginoon, ay galing sa iyo. At kahit nasa labas siya, Panginoon, yung salita mo, Panginoon, ipangaral niya sa iba. Dahil hindi ka lang sa music gagamitin ng Panginoon. Hindi ka lang sa music gagamitin ng Panginoon. Mayroong calling ang Panginoon sa iyo. To be a pastor. Yung anong tawag? Siya ang music. Music team. Yung nalalaman mo, yung karunungan mo, yung talent mo, hindi lang doon sa music mo binabahagi. Hindi lang sila ang tuturuan mo. Magtitrain ka pa ng maraming kabataan dito. Father, I declare right now in the name of Jesus. Bless them, Father God. But one thing, may nakita ang Panginoon sa puso mo. Kailangan, you must submit. You must submit. You must submit to your leader. You must submit to your pastor. Kahit kaano ka pa kagaling kumanta, pag wala kang submissive spirit, useless. Yan ang kailangan. You have a submissive spirit. Father, I declare right now, in the name of Jesus, blessing. Anointing. Anointing. In the name of Jesus. Salamat, Panginoon. Ang kapatid ko ito, meron siyang gift. Service. Bless them, Father God, in the name of Jesus. Pagpalain mo sila, Panginoon, in the name of Jesus. In the name of Jesus, bless them, in the name of Jesus. Thank you. Salamat, Panginoon. Siya ang nilagay mo dito upang gumagabay sa mga tupa. Sometimes, meron siya mga kahinaan, meron siya problema, Panginoon, but hindi yan makikita sa mga tao. Dahil ikaw, Panginoon, ang patuloy na maghari sa kanyang puso. Father, I declare right now, anointing. In the name of Jesus. Receive the anointing.
binigay ng kanyang Ama, Panginoon, ay kanyang panghawakan. Nalalago ito. Hindi sa kanyang karunungan, hindi sa iyong karunungan. Kahit sa kanyang mga anak, Panginoon, na kanyang mga anak magpalain mo, na kanyang mga anak puno sa banal ng Espiritu Santo, in the name of Jesus. Gagamitin mo kanyang mga anak gaya ng paggamit mo sa kanyang ina. Pagpalain mo sa pastora, Panginoon. Bless mo sa Bishop Leonard sa Luis, kanyang ina. I declare right now in the name of Jesus, Amen. Amen. Purihin po ang Panginoon ngayong umagang ito. Sino po ang tumanggap ng pagpapala po ng ating Diyos sa ating kalagitnaan? Amen. Amen. Lahat po tayo, we receive our portion in His presence. Amen. So sa umaga pong ito, as we will give our tithes offering, pledges unto the Lord. Sabi nga po, katulad po ng pinag-aralan natin ngayon, mahirap magbigay sa Panginoon if you do not believe on His blessing. Tama po ba? Kasi pag po hindi tayo naniniwala na ang lahat ng pagpapala ay galing sa Panginoon, ano po ang nagiging resulta? Nagiging tikom ang kamay natin. Hindi natin mai-release yung para sa Panginoon. Hindi natin maibigay yung para sa Panginoon. Ang sabi po sa salita ng Diyos, the tithe belongs to the Lord. The tithe is holy. Amen po. So ang ikapu po ay para sa ating Diyos. Amen. Continuation po ng aking testimony. Nung last week po, di ba po, naibahagi ko po sa inyo na dahil nga po si Pastor Alvi po ngayon ay nasa Vizcaya po, doon po siya nagpapa-check up. Di ba po, nabanggit ko po sa inyo last week na meron pong nagbigay po sa amin na kumbaga pangdagdag po sa pang-check up po ni Pastor Alvi. And that Sunday morning po, nagkaroon po ako ng impression sa akin na ibigay ko yung tithes noon. Kahit na, yun nga po, kumbaga nakaalat siya sa pagpapa-check up ni Pastor Alvi. Kumbaga, pero sabi nga po, may struggle yung flesh tsaka yung spirit. So, kumbaga, pero po, I stand in the Word of God na ibibigay ko pa rin yung para sa Panginoon because He is the one who provides all our needs according to His riches in glory. Na talaga pong, kumbaga, yung struggle is in-overcome ko po at ibinigay ko pa rin yung para sa Panginoon. Kaya po, sa tithes po namin last week, binigay ko po yung tithes na galing po doon sa, binigay po sa amin for Pastor Alvi's check-up. Alam niyo po ba, tunay po na pag pinanghawakan natin yung pangako ng Panginoon, pag tumayo tayo sa Kanyang salita, miracle po ni Lord, praise report. Alam niyo po ba na this week pa lang po, this week alone, hanggang bukas po, almost 10,000 po yung mga laboratories lang ni Pastor Alvi. Pero alam niyo po ang miracle ni Lord, hindi po sa amin nanggaling yung 10,000. May mga ginamit po si Lord para ma-provide yung 10,000. Di ba? Totoo po yung sabi ni Lord, if we will give the tithe into His storehouse, He will rebuke the devourer. He will put His hedge upon our resources. Kaya po pinatunayan po ng Panginoon sa amin this week lang po. Nasabi nga po, kaya po katulad ng pinag-aralan po natin ngayon na sinare po sa atin ni Bishop Randy, only believe. Maniwala po tayo that God can provide all our needs according to His riches in glory through our Lord Christ Jesus. Amen po? Na wag po tayong matakot ibigay ang ikapu na para sa Panginoon. Wag po tayong matakot na ibigay ang mga offerings po natin, ang mga pledges natin. Bakit po? Ang Diyos po natin ay mayaman. Amen? Ang Diyos natin ang may-ari ng
langit at lupa. Ang Diyos natin ay kayang mag-provide ng lahat ng pangangailangan natin. Isang lagi ko nga pong pinanghahawakan din, kung nung si Elijah po ay kumbaga walang makain, di ba po, even the ravens, nagpadala po ang Diyos ng mga uwak para pakainin si Elijah. Di ba? Ibig sabihin po, God has a millions of ways to bless us. Ano lang po yung kailangan nating gawin? To step into obedience. Amen po. Na ibigay ang para sa Panginoon. Ibigay yung, kumbaga, nararapat na sa para sa Kanya. Huwag po nating nakawan ng Diyos dahil sabi nga po sa Bible, we cannot mock God. Kung yung katabi mo, pwede mong dayain. Sarili mo, pwede mong dayain. Pero ang Diyos po, hindi po natin pwedeng dayain. Amen? Dahil alam po niya lahat. Batid niya ang ating kaisipan, ng ating puso. At sabi nga po, napakabuti po ng Diyos kasi sabi, katulad ng pinag-aralan din po natin kanina, lagi pong may perfect time si Lord. Sa mga itatanim po nating mga binhi, na mga seeds of offering natin, seeds of pledges natin, may perfect time po si Lord para mag-harvest tayo dyan. Amen? Huwag po tayong matakot to take the step of faith to give what is due to the Lord. Dahil po kung tapat ka, tapat din ng Diyos. Amen? Sabi nga po, tayo yung kailangang humakbang din ng pananampalataya. Hindi natin pwedeng sabihin, alam naman ni Lord na may pangangailangan ako. Alam nga ni Lord na may pangangailangan po tayo. Kaya nga 10% lang yung hinihingi niya sa atin and the 90% is up to us how we will use it for His glory. Amen? Pero sabi nga po, yung 10% na ibibigay natin sa Panginoon, it is the key para po hindi tayo manakawan ng kaaway. Dahil yung head of protection po ng Panginoon, ilulukob niya sa ating pinagkukunang ng kaba ng yaman. Kaya po sa umaga pong ito, kung may doubt pa rin sa puso mo, i-rebuke mo po yung doubt na yun, na hindi kayang i-provide ni Lord yung pangangailangan mo. Remove all those lies of the enemy. Kasi sabi nga po, di ba, the devil is the liar and he is the father of lies. Lahat ng kasinungalingan po ng kaaway, alisin po natin sa isip natin na pag nagbigay tayo, maghihirap tayo, na pagbigay tayo, mawawalan tayo. Lahat po yun kasinungalingan ng kaaway. Dahil ang totoo, sabi po sa Bible, the more we give, the more we receive. Amen. Kaya po, sabi nga sa umaga pong ito, if we want to experience the miracle of God in our finances, let's take a step of faith and give to the Lord what is due to Him. Amen po. Can we all bow down our heads, close our eyes, at hawakan po natin ang ating mga ibibigay. Heavenly Father, we thank you, Lord, sa umaga pong ito, na muli, binigyan mo po kami ng pagkakataon to give, oh God, what is due for you. What, Lord, yung hinihingi mo sa amin, Panginoon. Dahil sabi mo nga po, oh God, if we will, that you want us to bring our tithes into your storehouse, that there will be food in your storehouse, oh God. Na Lord, if we will do this, oh God, Lord, you have said in your word that you will open up the windows of heaven and you will pour out so much blessing that there will be no room enough to contain it. And oh God, we believe, Lord, that we will taste and see that you are good into our lives, into our families, oh God. That, Lord, every time we give unto you, Lord, never ka namin, Panginoon, mahihigitan. Because, Lord, as we, Lord, we allow ourselves to be faithful to you. You are more faithful, oh God. You are more faithful and true to your promises, to your word, oh God. That, Lord, yes, oh God, that as Apostle Paul said that, Lord, you will supply all our needs according to your riches in glory through our Lord Christ Jesus. Father, we thank you, God, for this day. Sa lahat po, Panginoon, ng mga kapatid at magulang ko na magkakaloob ngayong umagang ito, batid mo, Lord, ang kanilang pangangailangan. At alam po namin, oh God, that, Lord, you are always on time to provide every need of your people. Lord, sa mga kapatid at magulang ko na wala pang kakayanang magbigay, as you have said in your word, bread and seed comes from you, O God. Lord, pagpalain mo sila nang sa gayon, O God, may maitanim din po sila. And Lord, in your due time, you will allow to each and every one of us to reap the harvest, O God. Thank you, Father God. We bless you, O God. Let this monetary blessings, O God, Lord, be a sweet-smelling aroma before your sight, and let it give honor to your name. As we give today, O God, Lord, we position ourselves
into an obedience to you, O God, and even to honoring, O God, your holy name through these monetary blessings. We love you, we praise you, we glorify you. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Love unfailing, overtaking my heart. You take me in, finding peace again. Fear is lost in all you are. And I would give the world to tell your story, 'cause I know that you called me. I know that you called me. I've lost myself for good within your promise. I won't hide it. I won't hide it. Jesus, I believe in you, and I would go to the ends of the earth, to the ends of the earth for you. I know that the Son of God, and all the world will see that you are God, that you are God. Love unfailing, overtaking my heart. You take me in, finding peace again. Fear is lost in all you are. And I would give the world to tell your story, 'cause I know that you've called me. I know that you've called me. I've lost myself for good within your promise. I won't hide it. I won't hide it. Jesus, I believe in you, and I would go to the ends of the earth, to the ends of the earth for you. I know you're the Son of God, and all the world will see that you are God, that you are God. Jesus, I believe in you, and I would go to the ends of the earth, to the ends of the earth for you. I know you're the Son of God, and all the world will see that you are God, that you are God, that you are God, that you are Praise. Amen. So this time po ay dadako po tayo sa ating Holy Communion.
As our Lord said that every time we do this, we remember of Him, what He has done on the cross of the Calvary. Sabi nga po, sa mga latay ng ating Panginoong Hesus, tayo ay pinagaling sa lahat ng uri ng kasalanan. Sa Kanyang dugo na dumanak sa krus ng Kalbaryo, ito po ay ang sacrifice po ng Panginoon para mapatawad tayo sa lahat ng ating uri ng kasalanan. Sabi nga po, even though our sin is red as scarlet, kasing pula ng scarlet na kulay, pero sabi nga po, yung pagmamahal ng Diyos, yung forgiveness niya sa atin, it is like a white as snow. So, sabi po dito sa 1 Corinthians 11 verse 23, and some following verses, for I received from the Lord that which I also delivered to you, that the Lord Jesus on the same night in which He was betrayed took bread, and when He had given thanks, He broke it and said, take it, this is my body which is broken for you. Do this as in remembrance of me. In the same manner, He also took the cup after supper, saying, this cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. For as often as you eat this bread and drink this cup, you proclaim the Lord's death until He comes. So every time daw po na nagtitake tayo ng Holy Communion, we also declaring that the Lord Jesus Christ had died, and sabi nga po, after 3 days, He rose from the dead, and then He ascended and to heaven, and soon, amen po, He will come back again. Amen po, sabi po dito ni Apostle Paul. And sabi nga po, as we take this, we have first to examine ourselves. Bakit po? Kasi pag po tinake natin siya ng basta-basta lang, we give judgment to ourselves. Tignan niyo po dito sa following verses. Sabi po dito ni Apostle Paul, therefore, whoever eats this bread or drink this cup of the Lord in unworthy manner will be guilty of the body and the blood of the Lord. But let a man examine himself, and so let him eat of the bread, drink of that cup, that he who eats and drinks in unworthy manner eats and drinks judgment to himself, not discerning the Lord's body. For this reason, many are weak and sick among you, and many asleep. For if we would judge ourselves, we would not be judged. Kaya nga po sa umaga pong ito, before we take this Holy Communion, let's first examine ourselves before the presence of God. Amen po. Can we just bow down our heads and close our eyes? Let's ask the Lord, let's ask the Holy Spirit to search our hearts, search us. Sabi nga po, He can search the very deep things sa atin pong buhay. If there is still any wicked ways in us, if there is still any hidden sin, mga bagay na nagagawa po natin that is not worthy before the sight of God, let's ask God for His forgiveness, for His mercy and love to each and every one of us. Sabi nga po sa 1 John 1:9, if we confess our sins, He is faithful and just to forgive us in all our unrighteousness. Kaya sa umaga pong ito, let's just take a time, even a minute po to personally, let's examine ourselves before the presence of God. Thank you, O God. Lord, for you have heard, O God, the prayer of your children this morning. Lord, salamat po, Panginoon, that as the symbol, O God, of your body and of your blood, O God, Lord, let us be reminded for what you have done for us, for the finished work of our Lord Jesus Christ on the cross of the Calvary. For, Lord, for the resurrection power of the Holy Spirit that raised Jesus from the dead. And now He is seated in the right hand of the Father.
Lord, salamat po, Panginoon, that Lord, as we partake this, make us worthy, make us holy before your sight. That Lord, that we will not bring judgment to ourselves, but Lord, as, oh God, Lord, as your word says, oh God, that we may receive the complete healing, oh God, that Lord, by your stripes we are healed in every kinds of sickness, in every kinds of diseases, oh God. Lord, you took it, oh God, Lord, on the cross of the Calvary, and Lord, you gave, oh God, in exchange, oh God, you have freely given, oh God, Lord, that healing that flows from the throne room, oh God. And Lord, we thank you, oh God, even Lord, for cleansing us, Lord, through your word, and even especially through the blood of the Lamb, that it is our access to come into your presence, oh God. Father, we thank you. Bless all this, oh God, symbols, oh God, of your blood and of your body. Thank you, oh God. Thank you, Jesus. Sige po, pag po nakakuha po tayo, can we just stand up? And wag niyo po munang kakainin. Sabay-sabay po tayo kasi sabi po dito po sa salita po ng Diyos, we will do this together. Amen po. At the cross of Almighty, where your blood was shed for me, there's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? Oh yes, oh God, at the cross I bow my knee. At the cross of Almighty, where your blood was shed for me, there's no greater love than this. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? You turned the veil. You made a way when you said that it is done. You tore the veil. You made a way when you said that it is done. Amen po. Lahat po ba tayo ay may hawak na po? Thank you, Father God, because of your great love towards us. Thank you, Jesus. You have given yourself for us. Father, we thank you. Today, we remember of what our Lord Jesus Christ had done for us. We thank you for your great love, for your mercy, for your grace, for your kindness and goodness that endures forever. Father, we thank you, O God. We honor you and we magnify you as we partake this. In Jesus' name. Sabay-sabay po natin kainin ang bread. Thank you, Lord. And even, oh God, Lord, this cup as a symbol of your blood. Thank you, oh God. Thank you, Lord, for washing us, oh God, and cleansing us through your blood. And even, oh God, we can come boldly to your presence, oh God, because of the blood of our Lord Jesus Christ. Thank you, oh God. Bless and sanctify it, oh God. We honor you, we bless you, we glorify you as we partake this in Jesus' name. Sabay-sabay po nating inumin. Thank you, Lord. Habang kinukuha po ng ating mga usherings, let's continue to honor the Lord as we sing. At the cross, we bow our knees, oh God, before your presence. There's no greater love than this. You have overcome the grave. You have overcome the grave. Your glory fills the highest place. What can separate me now? Oh, at the cross, I bow my knee. At the cross, Jesus, we bow our knees before your presence, God. there's no greater love than this.
Lord Christ Jesus. Thank you, Father God, for your great love upon us. Thank you, Jesus, for everything that you have done for us. We claim, oh God, your finished work, oh God. We claim, oh God, the resurrection power of the Holy Spirit. And Lord, we thank you for today, oh God, for blessing each one of us. We receive your blessing. We receive your miracle. We receive your favor, oh God, here in your presence. We honor you. We love you. We glorify you. These things we pray in Jesus' name. Amen and amen. Amen. Sige po, tayo po ay makakaupo. Short ano lang po ito. Sino po ang na-bless sa araw na to? Amen. Yan. Sabi po kanina sa binasa ni Bishop Randy, Philippians 4:19, and my God shall supply all. Ano nga po? All. Hindi po sinabing isa lang, dalawa, tatlo. All. All your need according to our God's riches. Amen. Sino po ang naniniwala doon? Amen. Ayan po. Now, napapakinggan po natin yung napakagandang mensahe kanina ni Bishop. Let's bless the man of God. Amen. So, pero bago po kasi sinabi yon ni Apostle Paul sa mga taga-Philippians, ang sabi niya po sa verse 11, balikan po natin yung Philippians 4:11, not that I speak in respect of I want. Ayan. I don't say this is out of need, for I have learned to be content in whatever circumstances I am. Ayan. Hindi naman po ito natin ibinibigay sa kanya dahil talagang sinasabi niya to. But, sabi nga, no, dahil natuto tayong makinig, tumanggap ng kanyang salita, let's also pattern how the Philippians bless the man of God. Amen? Dahil tayo po ay nabusog. Pag tayo daw po ang tao nabubusog, di ba kailangan naglalabas ka, kundi maimpatyo ka. Ang blessing, kapag tinatanggap, dapat ay marunong tayong maglabas. Let's bless the man of God. Sige po, tayo po ay magbigay sa ating bishop. Ilabas po natin yung gusto nating ilabas na blessing para sa ating bishop. Ipag-pray po natin siya. Ipag-pray po natin yung ating mga ibibigay sa kanya. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa mga salita na napakinggan namin through the mouthpiece that you have used today through the life of Bishop Randy. Maraming pong salamat sa kanyang buhay. As we bless the man of God, Panginoon, we hold on to your promises, O God, that we will abound, O God, in your blessings also because we are your commissioner, Panginoon. Sa mga mission na pupuntahan ni Bishop, kasama niyo po kami because you use us, O God, to be a partner, Panginoon, sa kanyang buhay. Maraming salamat, Panginoon, for we know and we believe, Panginoon, that this is a seed, Panginoon, na kung saan palalaguin mo ito. Hindi po ito, Lord, mapupunta sa wala, Panginoon, dahil alam namin maraming kaluluwa ang katumbas nito, Panginoon, na dadalhin mo sa iyong paanan. Maraming salamat po. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Amen. Sige po, dako po tayo sa ating announcement. For our announcement po, after the service po, wag po munang umuwi ang bawat isa dahil first Sunday of the month po, may eating fellowship po tayo and ayun po, magkakaroon po tayo ng time para makipag-fellowship sa mga kasama po natin, lalo pat nandito po ang Parañaque at Sagana po. So, please stay po after the service. And ngayong darating na June 24 po, ito po yung ating JBLU Cavite 12 years po sa ating sa kabutihan po ng ating Panginoon. So, ayun po, magkakaroon na po tayo ng mga meeting sa mga susunod kung ano po yung magiging announcement po pagdating po sa ating anniversary po. And sa Speak Life naman po, sunod-sunod po yung, tuloy-tuloy po yung ating live streaming. Every Monday, 7 p.m. Live po ito sa ating page na Jesus Lifted Up Church po.
Maging ang Tinig ng Pag-asa, live din po every Tuesdays and Thursdays, 7 p.m. And every midweek naman po, hindi na po tayo nagla-live dahil ini-encourage po ang bawat isa na tayo po ay pumarito at tayo po ay makinig. Every Wednesdays po to, every 7 p.m. And soaking naman po every Friday, 7:30 p.m. po dito din po sa church. And tuloy-tuloy din po ang ating JBLU Leaders and Workers Spiritual Feeding po every Tuesdays naman po 8 p.m. via Zoom. So may binibigay po dito na link si Pastora Chic. Pag hindi pa po tayo kasama dun sa GC, pwede nyo po i-contact si Ate Chic para ma-add po kayo dun sa GC and magkaroon po kayo ng link sa Zoom. Next naman po, sa online prayer gatherings ng Fathers every Monday to Friday, 4 a.m. Sa Mothers naman po, Monday to Saturday, 5 a.m. And Pastors po, Monday to Friday, 5 a.m. And let us not forget to like, follow, and subscribe po ang ating social media ng ating church. Ang ating Facebook page po na Jesus Be Lifted Up Church. And sa YouTube channel din po na JBLU Church po. And yun lamang po sa ating announcement. Amen. So, meron po tayong first time visitor, si Ana Calizo. Nandito po ba siya? Ayan, praise God. Pwede po kayong tumayo po, ate. At inaniyahan po natin kayo dito sa unahan. Palakpakan po natin si Lord sa buhay po ni Sister Ana. Liga po kayo dito. Ayan. So, sabi nga po, may isang kaluluwa na magbalik sa Panginoon. Milyong-milyong anghel ang nagdiriwang. Amen, sa kalangitan. At lalo na po ang ating Panginoon. Na sabi nga po, kung masaya po ang mga anghel, mas masaya po ang ating dakilang Diyos na may nagbabaluklob sa Kanya. So, welcome po sa Jesus Be Lifted Up Church. Ito po ay isang considered as family, non-sectarian, full gospel. Naniniwala po tayo sa nakalagay sa Bible from Genesis to Revelation. At alam po natin na may plano po si Lord sa inyo pong buhay, sa inyo pong pamilya. At pwede po ba nating ituon po ang ating kamay sa Kanya? Let's pray for her. Father, salamat po Panginoon sa buhay po ni Ate Ana. Siya po ay tinataas namin sa inyo. Salamat dahil alam po namin magandang plano at layunin mo sa Kanya. Katulad nga po na sinabi niya sa Jeremiah 29:11, oh God, Lord, you have a good plan, you have a good future and a hope, Panginoon, sa kanyang buhay. Lord, maging sa kanyang pamilya. Father, thank you, oh God, for the gift of salvation that you have given to her. That, Lord, yes, oh God, that she will be a light and salt, oh God. Lord, saan man siya mo dadalhin, Panginoon, saan man tatapakan ang kanyang mga paa, ito po, Panginoon, ay, Lord, siya po ay i-guide mo, iingatan mo, at ikaw po ang magbibigay ng right direction sa kanya. Maging, Lord, ang hahawakan ng kanyang mga kamay, pagpalain niyo po, oh God. Lord, we call her blessed. We call her, oh God, that, Lord, yes, oh God, surely goodness and mercy will follow her, oh God, all the days of her life as she dwells in your house forever. Father, we thank you, oh God. We honor you, we bless you, we glorify you in her life in Jesus' name. Amen, amen. Mapagpalang araw po at kayo po ay welcome sa Jesus Be Lifted Up Church. Pwede po bang tayo po tayo at kamayan po natin si Ate Ana? Amen. Sige po. Padama po natin ang pagmamahal ng Panginoon sa Kanya. Amen. Mga birthday celebrants po ng May. Ayan po, pwede po kayong dumako dito sa unahan. And we will pray for you. Ayan, mukhang marami po ang May celebrants natin. Wow, praise God. The Lord has blessed you, or the Lord will give you another year. Amen po, ngayong month of May. As you face the new year of your life, kami po ay nakikigalak at nakikisaya na muli po bibigyan kayo ni Lord ng panibagong taon. Meron pa po ba sa mga kids po natin sa labas? Baka po meron pong may birthday? Sige po, pakitawag po para sila po ay mapag-pray natin.
mga kids po natin sa labas, baka po meron pa po birthday celebrant ng May. Amen. So wala po munang aalis pagkatapos po ng service ay meron po tayong eating fellowship. Ayan po. So wala na po siguro, habol na lang po kung meron pa po tayong kids. Pwede po ba nating stretch ang ating mga kamay sa kanila and let's receive the blessing of the Lord over their lives. Lord, salamat po sa mga kapatid at magulang namin na ngayong buwan ng Mayo ay, Lord, bibigyan mo ng panibagong taon sa kanilang mga buhay. Lord, we celebrate with them. Lord, we rejoice with them, oh God. Lord, dalangin po namin that, Lord, that they may delight themselves unto you, that you may give the desires of their hearts. Lord, bless each and every one of them, oh God. Lord, exceedingly, abundantly, more than they could ever ask or think, oh God, as they obey you, as they follow you, oh God. Lord, nananampalataya po kami, Panginoon, na ikaw, Lord, ang magpro-provide ng lahat ng kanilang pangangailangan. They are blessed, oh God, as they come in, and they are blessed as they go out, oh God. They are not the head, they are the head and not the tail, oh God. Lord, they will prosper in everything that they will do. As, Lord, you will give them the wisdom, the knowledge, understanding, oh God. Even, Lord, ang mga pagpapala na mga kakailanganin po nila, ikaw, oh God, ang magpro-provide nito, oh God. Lord, at alam po namin that, Lord, every words that you have planted to each and every one of their hearts, oh God, Lord, lalago po ang mga salita mong iyon. Lord, ito po ay, oh God, yayabong, lalago, at Lord, hindi lang lalago, oh God, magyayabong, but Lord, it will become fruitful, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Lord, salamat po, God, that they may be able to know your perfect plan and your perfect purpose, oh God, Lord, sa kanila pong mga buhay, na malakaran na nila ito, oh God, ng Lord, ng may banal na pagkatakot sa iyo, oh God, that they may be able, Lord, na makita mo ang bawat isa sa kanila, Lord, blameless, without spot, without blemish, oh God, that, Lord, as you have desired for each and every one of us, as you will return, oh God. Lord, salamat po sa inyo pong mga pagpalang kamay namin, sila ay tinitiwala, 10 ng kanilang mga pamilya, oh God. Salamat, oh God, they will not lack of anything because you are the God that, Lord, will supply their needs. You are their great source. Ikaw po, Diyos, Lord, yes, oh God, ang magbibigay ng kalakasan sa kanila, oh God. Lord, ng kagalingan sa mga physical na pangangatawan. At salamat, oh God, ang mga ilaw na inilagay mo po sa kanilang mga buhay, oh God. Lord, the light of your word, oh God, will radiate, Lord, to every places na dadalhin mo po sila, oh God, especially in their homes, in their families, oh God. Lord, they are blessed, oh God. At Lord, yes, oh God, magiging magnet, Panginoon, sila ng pagpapala, oh God. Because, Lord, yes, oh God, as they will seek you first, your kingdom and your righteousness, everything will be added unto them, oh God. As you have promised, oh God, as you have said it in your word, oh God. Lord, salamat po, Panginoon, sa kanilang mga buhay. Salamat, oh God, na tunay nga, ngayon pa lang pinagpala mo na sila, oh God. Lord, salamat, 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 dahil tunay nga, oh Diyos, na patuloy kang magpapakilala sa kanila sa isang tama, Biblia ang kapapamaraanan, oh God, at sa tulong ng banal na Espiritu, Lord, mas magkakaroon sila ng kauhawan sa iyong presensya, sa iyong salita, oh God, na Lord, tunay nga po, Panginoon, na maganap ang plano at layunin mo sa kanila. Thank you, Father. Thank you, Lord, sa buhay po ng aking mga kapatid at magulang na ito, God. We honor you, we bless you, we glorify you in their lives in Jesus' name. Amen and amen. Pwede po ba natin silang kantahan? Habang kinukuha po yung ating happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday. Imaginary candle daw po muna. Okay po. So, happy birthday po sa bawat isa. Amen. Oh, ano po, imaginary, ano po, candle and blow. 1, 2, 3. Yan, happy birthday po.
po ay nakikigalak sa inyo. And bago po tayo mag-closing prayer, next week po is Mother's Day celebration. Kaya po inaanyayahan po natin ang mga nanay po natin sa Sagana, praise. Wala na. Attend po tayo sa Sagana po, church po natin. Sa Parañaque din po. Sa Parañaque church po natin. At yung mga nandito po sa atin, we invite you to come. We have a special token of appreciation po sa ating mga nanay. Dahil it's a day to celebrate lahat po ng nanay. Amen. Next week po yun. Second Sunday of the May. So, amen. Purihin po ang Panginoon ngayong umagang ito. Can we all stand up and let's thank the Lord for He is good, for He is great and awesome sa buhay po ng bawat isa sa atin. Amen po. So, can we give all the glory to the Lord at pangunahan po tayo ni Sister Gemaline sa ating pong closing prayer. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because His given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because His given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich because of what the Lord has done for us. Give Amen. Hallelujah, Panginoon. Lord, we thank you, O God, for this wonderful day, O God. Na, Panginoon, may gumamit ka, Panginoon, na isang bishop, O God, na galing pa, Panginoon, sa Mindanao. Lord, bless him, O God, na bigay mo, Panginoon, ang kanya, balik mo, Panginoon, ang kanyang kalakasan, O God, na, Panginoon, na ginamit, Panginoon, dito para maipahayag ang iyong salita, O Lord. Lord, we thank you, God, for this day because, Panginoon, natanggap namin, Panginoon, ang isang paalaala, Panginoon, na galing sa iyo, Panginoon, na dapat kami, Panginoon, ay maniwala, Panginoon, gaya nga ng sinabi mo sa Mark chapter 11, verse 24, Panginoon. Lord, na dapat kami, Panginoon, ay maniniwala, Panginoon, kung ano man ang aming pinapipray. Lord, na ito, Panginoon, ay amin natanggap na. Lord, marami pong salamat, Panginoon, sa bawat araw, Panginoon, na dumaan. Na, Lord, itong mga sinabi, Panginoon, ng aming bishop, Panginoon, na ito ay aming magamit, O God. Sa pamamagitan mo, Panginoon, na maipahayag namin ang iyong salita dito sa mundong ito. Lord, marami pong salamat, Panginoon, sa bawat isa na kanilang binigay, Panginoon, ng oras para sa iyo. Lord, Panginoon, pangalagaan mo po ang bawat isa sa kanilang pag-uwi, sa kanilang pansamantalang tahanan, Panginoon. Lord, baon, Panginoon, ang iyong salita na maipahayag din nila ito sa kanilang tahanan, na ma-share din, Panginoon, sa kapitbahay, Panginoon. Lord,
We thank you, O God, na kami, Panginoon, ay naririto malakas, na kami sumasamba sa iyo sa Espiritu at katotohanan, Panginoon. Marami pong salamat, O God. Gayon din, O God. Bless our food, Panginoon, na kakainin mamaya, Panginoon. Lord, gawin ito, Panginoon, na kalakasan, Panginoon, kagalingan, Panginoon, sa aming katawan at aming isipan na nagmumula lamang sa iyo, Lord. Marami pong salamat, Panginoon. Ikaw ang aming tinataas, dinadakila at pinapasalamatan sa araw na ito. In Jesus' mighty name we pray. Amen.